1 million people in the house. Welcome po. Are you sleeping? Are you sleeping? Lazy Chan, Lazy Chan. Welcome po mga lalabs. You want like that? Huh? Hi po, 2 million people in the house. Pasok po mga lalabs. Pasok mga lalabs. Pasok mga lalabs. Pasok mga lalabs. Pasok. I forgot to put something. Abdul Muid, I forgot. Oh my gosh. Oh my gulay. Oh my gulay. Where is the bird? Where is the bird? 1 million people in the house. Welcome po. Pasok po kayo. Yan, sabi niya pasok daw kayo. Are you sleeping? Maraming salamat po sa patamsak. Thank you so much, guys. Nagingay natin ang good mood chat. Are you sleeping? Are you sleeping? Lazy John, Lazy John. Na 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 na. Where is the bird? Where is the bird? Bird? Where are you, bird? Where are you, bird?
Yaki, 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 yaki. Oh, bismillah. Syukran, alhamdulillah. Syukran, alhamdulillah. Syukran, alhamdulillah. Call me baby, call me baby. Bismillah. What are you doing? La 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 la. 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 Ba't di mo pansin ang aking damdamin? Bakit puro sulyap lang at laging ligaw tingin sa aking lumapit ng aking marinig? Tinig mo sa puso ay tila isang awit. Nais ko lang malaman, ako pa ba'y kailangan? Nais mo bang ako sa'yo'y isang kaibigan lang? Sana ang iyong damdamin ay di ganon sa akin. Na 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 na. Welcome po, 1 million people in the house. Bakit kaya nanangamba? It's a very dirty. Yak, Abdul Mu'in, what are you doing? Wait a minute. Kaping mainit. Hi guys, welcome po. 1 million people in the house. Put inside your hands. Inside. Put inside. Like this. Okay. One more. Oh. See? Where is your hands? Where is your hands? Very dirty. One million people in the house. Welcome po. Mega love shout out. You want massage?
Steady, okay? Like this. Habang ako'y nagmamassage sa malaking bata na to, pasok lang po kayo, ayudahan ko kayo guys. Gustong gusto namin na massage. No. Ano ba nangyari sa bintig mo? Bakit gustong gusto mong minamasahe ka? You want to talk, Mama? You want to talk, Mama? Mama! Abdul Muid is doing something. Mama! Abdul Muid is waiting. Let's call Mama, okay? Mama? What are you doing, Mama? Mommy! Mommy Rabi! Hello? Abdul Muid is waiting. Where is Mama? Where is Mama? He did poo today, Madam. Too much. And then after that, and then after that, too much laughing now. Maybe her tummy is empty now. Are you happy? And then after that, Madam, he said, Too much pressure. yeah. And then I put Wesleyan because too much red. Yucky. Where's Mama? Yeah? Where is Mama? Still looks still sleepy. Yeah. Where's Mama? I did massage. Yeah, that's why. Yeah. He's so relaxed. Put for him oil, but only on the body, huh? Acha. Wow. This is the list. Yeah. Who's that? 3. Yeah, already known. Only the clear ideas. I don't know. What will come? Only on the body, huh? Acha, You okay. can put oil. Okay. Little mustache. Acha. Make sure it's close the windows and it's not cold, huh? Yeah, I'll close the AC, Madam. I will close the AC. Yeah. Then do it. Acha. But only on the body, no need for hair. But I'm not showering if you shower. Okay. This body is okay. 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 Acha. And he likes Yeah, see? Yeah, he'll sleep again. Chalo, okay, bye. Acha, bye. Abdul Muid, Mama, bye. Bye. Abdul Muid. Acha, Madam. Okay, bye. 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 Mama said I will do massage. Where is your oil? There's no oil. There's no oil. Only simple massage you want? Hi, James. Mega love shout out.
What do you want? What do you want now? Do you want doo-doo now? I will give you doo-doo. Aray! Hi, Sinu. Mega love shoutout. How are you, Chinu? Sinu. Kiawi. Hi, 1 million people in the house. Mega love shout out. Hi, Sinu. How are you? Chinam. Pakra. Pakra. Padaan sa sabungan, managsisigawan. Nung aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ay ihulog ko sana sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatama yan. Nagsimula ang salpukan. Manok na pula, biglang tinamaan. Nagewang-gewang, sa isang iglap lang ako'y kinabahan. Di makatayo, patay na puruhan. Ang pera hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Ako'y nagsisi, ubos ang money, darling and sorry. Ako'y hinuldap ng 3 lalaki doong banda sa may palengke. Pero ang bisis ko hindi maloko, kahit narati ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapul ako. Dati rin pala siyang champion sa Aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-baling mga buto ko. Ang perang dapat sa anak ko ay tinalo ko. Naakit ako sa kagong demonyo. Na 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 na. What are you doing? I will do massage, okay?
Wait. Yes, I'm here. You want like this? This one? Ha? Imamassage ko daw siya, guys. Gustong gusto niya kasi pinamassage ko siya. Oh, see? Are you happy? Are you happy? I'm here. I'm back. Which one you want to do massage, sir? Wait, don't move. Don't move. Okay? After wait. Oh, you like it, huh? So guys, gustong gusto niya, guys. You like it? You're so relaxing. You're so relaxing. You're so relaxing, little boy. Hi po, 1 million people in the house. Welcome po. Ang likot naman ito. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P. Tama na? Bas? Bas? Enough? Napakalaki naman ang aking customer ngayon, guys. See? Minamassage ko siya. Wow, legs! Wow, legs! Wow, legs! Tama na. Baka over ka sa massage. Enough, okay? Wait, I've done my chop. What are you doing? You can... Ay, naku, napakakulit, oy.
Wait. I will close. Oh. Eh, anong ginagawa niya guys? Ginangat-ngat niya yung zipper. What do you want? Are you happy now? Ay, naku, bata ka, oy. Yes. Hi po, 1 million. Ay, naku, napakakulit ng alaga ko. You want to remove? Oh. Ay, naku. Ah. Now, what do you want? What time now? You want Dudu now? Oh, wow, you want more? Pinapakita niya yung paa niya. Parang gusto pa niya ulit ng massage. Pakaliit mo. Gustong-gusto mo na ng massage ah. Naninigas na yung paa niya. Gustong-gusto niya. Nanigas na guys oh. It means you like it. Ah. Ay naku nga bata ka ah. Bus? Bus? Bus, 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 bus. This is your socks. That is very dirty. You want more? Oh. Like this? Oh, like this? See, nanigas na yung paa niya guys. Gustong-gusto niya guys. Oh. Mahal ang bayad nito ah. Tama na. You want more? Uy ho. Gustong-gusto niya guys. Tama na. Baka ma-over yung paa mo sa massage. Ang dumi oh. Kasi ginangat-ngat niya yung ganito niya guys. Oh, yung hinalaki. Yung hinangat ginagawa niyang lollipop yan. Oh. Tama na. Okay? Baby shark, baby shark, baby shark. Mommy shark, mommy shark, mommy shark. Gusto mo ilagay ko yung kanta ko? Baka makapiright tayo. Ilalagay ko yung kanta ko. Ilalagay ko na lang yung kanta ko guys, yung sa Star Maker. Sana hindi makapiright. Okay.
This one. Is good? It's very dirty.
nila. Hi po, 1 million people in the house. Pasensya na kayo sa aking LS. Makulit yung alaga. Putol-putol yung kanta. Tinutupak na guys. What do you want? What do you want? Apple and banana. Matutulog na to guys. Pasensyahan na kung anong marinig nyo dyan. Kasi nga gusto na magtulog. Iiyak to. Sayaw-sayaw na naman kami. Sayaw-sayaw na naman kami. Sayaw-sayaw naman kami.
Hi po, 1 million people in the house. Tulog na siya.
Hi Valentine, mega love shout out. How are you? Nakatulog na siya guys. Sobrang sa laro. Dan thumbs up, Valentine. Thank you so much, Valentine. Nakatulog na siya guys. Nakatulog na yung alaga kung makulit. Hindi langaw na nakapasok dito. Mega love shout out Valentine.
1 million people in the house. Mega love shout out. Habang tulog ang aking alaga ay ako naman ay higa rin. Ibabanat ang likod. Samantalahin habang tulog ang alaga.
Salamat Faith Liwang. Mega mega love shoutout. Hi sis Lady Gan. Mega mega love shoutout. Ayan na nga kuno, magising na ang bata. May pasaway na naman si Hermie. Ayan na kuno, gising na ang kanyang alaga. May pasaway na naman sa kanya.
Ano ko guys, anong klaseng tulog tong ginagawa ng alaga ko. Hindi makapag-concentrate. Bakit nga bang bilis mong gumising? Ha? Batang maliit. Ba't ang bilis mong gumising? Bakit nga ang bilis mo kanyang gumising? Hindi tuloy makapag-concentrate. Anong klaseng tulog ba yan yung ginagawa mo? Ha? Ngayon, anong gagawin natin dalawa? Magmarites tayo? Ha? Magmarites tayo? Anong klaseng tulog ba yan? Ha? Psst. Bata, anong klaseng tulog yung ginawa mo? Ha? Anong klaseng tulog ang ginawa mo? Sabihin mo sa akin, bakit ka gumising ng maaga? Ha? Ha? Nanaginip ka ba? Ha? Ang tulog niya guys, 5 minuto gising. Hindi tuloy makapag-concentrate siya ako. Hi sis Faith, mega love shoutout. Hindi tuloy ako makapag-concentrate. Diba? Paano ba yan? See? Hindi ako makapag-concentrate guys. Kasi nga dito oh. Pero alam niyo ba guys? Oo, ang pogi nito. Kala mo ba sis? Pero alam mo ba, ang tatay nito baliw. Kagabi nag-away yung mag-asawa dahil nandito. Kasi nga iyak ng iyak, siguro nga masakit ng tiyan. Yan tatay, sigaw sa nanay, patahanin daw. Hindi sila marunong magpatahan. Eh ngayon ako, naglilinis ng CR. Sabi ko, bigay niyo sa akin kasi ako magpatahan yan. E nung kinuha ko, hindi na umiyak. Good boy! Hanji! Ay, buslot. What is your name? My name is Abdul Muid. Ha? You want to remove this one? Nilalagyan ko siya guys ng gloves kasi nga kinakain niya yung kamay niya. Ang daming laway. Ay gusto niya tanggalin, no? Tingnan mo. Nag-umpisa na naman. No? Abdul Muid. Dirty. So, tinanggal ko guys, umpisa na naman siya. 1, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Kakainin na naman yung paa. Hindi kontento sa kamay. Paa. Hala, bira. Sige. Ibanat mo. Parang elastic man ka Ha? Elastic man ba ang baby na yan? Elastic man? Ang baby, elastic man, elastic man. Ang kulit mo. Ang kulit mo. Say, hi! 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 Hi, Valentine! Mega love shoutout. Oh, I'm done already, thumbs up. Valentine. This is very nice view. This is nice view, Valentine. I'm done already. I watch already 3 minutes. Abdul Muid, what do you want now?
Ha? What do you want now? Naninigas yung paa niya, guys, oh. Naninigas yung paa. Ano, what do you want? Do you want massage again? Stand up. Ay nako, laway. Tulo laway. Nakailang palit ka na ng damit mo. Nakailang palit ka na. Ganito lang yung tuwing umaga, guys. Yung routine namin dito, dalawa. Pag wala yung mag-asawa at saka yung kapatid niyang malaki. Ganito lang kami dalawa. Upo, higa, upo, higa. Ganito lang. Padede sa kanya. Ano yung ginagawa niya, oh? Ano ba ginagawa mo? Nag-exercise ka? Oh, what do you want? What do you want? What do you want? Apple and banana. Chilo, let's play. Let's starting. Ito yung gusto niya, guys, na laro, guys. Parang inikili-kiliti yung singit nito, eh. Ready? What? Uy, you've been waiting. Where are you? Peekaboo. May mga buhok yung dede mo. Abdulmuin. Abdulmuin. Aray! Masyado kang nervyoso, ah. Talo mo pa ako, ah. Abdulmuin. Ang sarap mo kainin na bata ka. Okay. 1. Hi, Jelly Jelly. 2, 3. Peekaboo!
Parang kinikiliti siya, guys. 1, 2, 3. Peekaboo! 1, 2. Peekaboo! One, two, What do you want to eat? You want to eat yogurt? 10 o'clock. You want to eat yogurt and banana. You want to eat yogurt and banana. You want banana and yogurt? Yes, yes, yes. I like to eat yogurt and banana. No? Dirty. Yuck. Abdul Majak. Kinakain niya na naman yung kanyang daliri sa paa. Hi guys, mega love shout out. 1 million people in the house. Salamat po sa pasilip-silip. Update lang po tayo kay Lolo. No. No, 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 no. No, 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 no. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mamaya guys, pagdating ng atin nito, sira na naman yung mundo nito. Kasi lagi pinapaiyak. Salbahe yun eh, yung kapatid niyang babae. Nung hindi pa to dumating, mabait siya. Pero nung dumating na tong kapatid niyang lalaki, naku po, naghalo ng balat sa tinalupan. Hi sis Lady Gan, salamat. Tingnan mo naman ang ginagawa niya, oh. Hindi naman siya makaliw. Hala, birra! Ano ginagawa mo? Ay, nako, bata ka. Oh. Stand up. No jumping. No jumping, baka makunan ka. Ay, okay sis Lidigan, puntahan ko to ha. Wait lang, inaagaw. Wait, may pupuntahan tayo. May pupuntahan tayong party. Alaga mo to, sis Lidigan? Marami din kayong pusa dito. Dantamsak. Sa alagang pusa. Wait. Oh!
Ay, bismillah. Shh. Yahweh. Ocha. You want to eat now yogurt? Dirty. Chalo, let's eat yogurt. Let's eat yogurt. Yogurt. Apple and banana. What time now? 10:52. Ay, naku. Masakit ang tuhod ni Lola. Pakainin ko muna, guys. Prepare natin yung food mo, okay? Kasi nga, ang kulit, guys, oh. Gusto nang kumain. Pinapakain ko siya ng nakapasok yung langaw dito, ah. Pasaway. You need to finish this, okay? Gusto nang kumain, guys. Papakainin ko. Tinutupi ko muna to kasi nga puro na naman ito mamaya pagkain. What do you want to eat? Yum, yum, yum. Huh? Oh, no, no, no. Yum. Yummy, you like it? Gusto niya yogurt na may asukal. Yummy. Yummy.
Nakapasok yung langaw din eh. Eh. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Hmm? Yummy. Aray, larams eh. Ano yan, pulutan? Pinupulutan mo yung daliri mo sa paa? Oo. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Ati, puro yogurt na yung paa mo ah. Puro yogurt na yung daliri mo sa paa. Ang takaw nito guys sa yogurt na may asukal. Yummy! After this, show to mama, okay? Cocomelon, where are you? Here I am, oh, do. Oh. Sa isa lang, mahina ang kalaban. Pag tinitigil ko guys, nagre-reklamo. Open mouth. Pa. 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 What is that? What is that? Ah. Almost done, okay? No? Open?
Trouble! You want to call Mama? Let's call to Mama, okay? Hi guys, 1 million people in the house. Mega mega love shout out. Where's Mama? Mama, pick up the phone. Mama, pick up the phone. Mama, pick up the phone. Uh-oh. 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 Mama is busy. Show to Mama. Show to Mama your plate. Show na, Jaldi. Wow, shabash. Wow. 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 See, who's this? Ay. Again? See, who's this? Done? Wait, I will come, okay? We'll give you water, okay? I will come. Hmm? Abdul Muid, drink water. Bismillah.
Pani, pani. Nay? This is water. Ayaw mo, ha? Mm. Lumusuan ka naman. Sure. Iyaki! Nagpalabas na siya ng kanyang, alam niyo na guys, kakakain lang, nilabas din. Dan? Ang dumi na ng damit mo, oh. Napalitan ko muna, guys. Hi! Mega love shoutout! Come here. Ang dami ko'y para lang sa'yo, kahit kailanman nagbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at hindi wala nang iba. Come here. Para kang bulate, ah. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ano ba yan? Kakakain mo lang eh. Pinalabas mo rin. Ako ay nagpapalit sa kanya, guys. Remove. Unti-unti ay mag... Tinitipid mo magpalabas, ah. Marami ka naman pampers, eh. Sa aking puso. Hey, close it. Kasi sumpitan ako karon. Maligo alang-alang. Hi guys.
Pagod pa po? Ha? Okay, ilang palit na po tayo? Wait! Hmm. Wow. Ah. Ay nako. Ang kulit ng batang maliit. Drink water. No? Wala ka dyan kung ayaw mong uminom ng tubig. Now, what do you want now? Masarap? Pahingi? No. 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 Bakit may langaw dito? Bakit pumasok yung langaw? Manji, what are you doing? Ooh. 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 Pasaway itong langaw na to ah. Bakit kaya nakapasok itong langaw na to? Bakit? Nilalangaw yung puwet mo? Where is Abdelmuid? Where is Abdelmuid? Where is Abdelmuid? One million people in the house. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Peekaboo! Ikot ng ikot. Ikot ng ikot. Bakit? Ha? You want massage? Pasaway ko. Langaw na to. Dead ball. Dead ball. Patay ang langaw. Buhay pa oh. Hmm. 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 Oh. 1 million people in the house. Mega love shout out. Yan ang kainin mo. Huwag yung kamay mo. Na oh, ayan na naman. Nagtuwad-tuwad naman ang sigbin. Halagid. Halagid. Halagid, tuwad-tuwad man ang sigbin, oy. Nalagid, tuwad-tuwad. Tugtuad-tuad man ka, oy. Ha? What? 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 Guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong suporta. Sa uulitin po. Salamat guys. God bless you all guys. Thank you sa patamsak. Buhay pa oh. Abdul Muid. Kala ko ba't book na to? Thank you guys. Ingat po kayo lagi. Salamat sa inyong suporta. Mega love shoutout. Bye. God bless you all.